What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? In today's video, pag-uusapan natin ang iba't ibang klaseng clickbait. In today's video, pag-uusapan natin ang iba't ibang klaseng clickbait na maaari nating nagawa sa ating mga vlogs at dapat hindi natin gawin sa ating future vlogs. Pero bago ang lahat, ako ay mag-shoutout muna! Yay! Ayan, so madami-dami tayo, maraming gusto mo pa shoutout sa akin guys. Actually, ito sila ay mga YouTubers din na gumagawa ng mga content. So meron tayo siya mga YouTubers na i-shoutout. First, si JM Salaga, Noitebs Vlogs, Pangga Vlogs, Hey Shasha Korea, The Great Lyrics, Roy Lee, Christy Penar, The Good Gamer, Edison Official TV, Dimwell Dad Paas, Hana Patricia Liktawa. So ilalagay ko sa description box ang kanilang mga YouTube name, tapos kayo nang bahala mag-search guys sa kanilang YouTube channel. Okay, so without any further ado, let's go and start. Ayan, so medyo naiirita ako kasi ang ingay-ingay ng background noise, baka makapiright ako bigla. Anyways, pag-uusapan natin yung iba't ibang clickbait na maaaring makomit ng mga YouTubers at nagawa ng mga YouTubers, small ka man or big ka man. Yan ang ating pag-uusapan. So meron akong 4 na lista dito guys na pwede nating pag-usapan. Okay? So clickbait. Clickbait is yung parang maglalagay ka ng isang title or isang thumbnail na magli-lead sa isang viewer or isang grupo ng viewer para tingnan yung iyong video. Ayan. So ang clickbait, maaari ka ditong makatanggap ng strike. Hindi ka man makatanggap ng copyright strike kasi ang copyright strike nga is yung nagre-re-upload ka ng videos or music na copyrighted. Dito naman is community guideline strike. So na-try ko na yan siya once. So ayaw ko na siyang ulitin. Kaya isinishare ko sa inyo kasi na-experience ko din siya. Ang ma-strike sa community guidelines kasi nga nag-clickbait ako ng 1 or 2 o 3 video. So without any further ado, let's start. Ulit-ulit ako. So first, ang pinakaunang clickbait na napapansin ko sa YouTube is yung mga clickbait na merong mga sexing pictures. Ayan. So kadamihan sa mga audience natin ngayon is mga teenager. So teenager, alam nyo na, aggressive. Pag nakakita ng ganito, ganyan, mag-click talaga yan sa iyong YouTube video. Yung mga naglalagay ng mga thumbnails na clickbait like mga sexing babae or lalaki, tapos yung mga bata is naka-curious kung ano yon, malamang mapipindot nila ang video mo at mapapanood nila ang video mo kasi nga clickbait ang iyong thumbnail. Ang clickbait guys ay pwedeng gawin sa thumbnail at pwedeng gawin sa title ng iyong video. Yan yung halimbawa ng sexy clickbait. Mga clickbait na medyo sexy or papunta na sa nude. Part 2, weird clickbait. Ito yung mga clickbait na sobrang weird. Example, for example, lindol sa Davao, tapos yung thumbnail mo is may isang bahay nawala dahil sa baha. 'Di ba? Ang pinag-uusapan is lindol, pero nangyari is bahay na parang nalubog sa baha. So yun ang tinatawag na weird clickbait. So syempre kung ako yung viewers, kung makikita kong may bahay na nalunod sa baha, tapos na-curious ako, talagang i-click ko siya. So yan yung pangalawang type ng clickbait, which is very weird din kasi iba yung nasa thumbnail, iba yung nasa title. Number 3, self-admitted clickbait. Ito yung mga clickbait na alam mo talagang clickbait siya. Ito yung ginawa ko last time kasi story ko na lang sa inyo guys para magkaroon kayo ng idea. Dati kasi is nanonood ako naghalik ng ABS-CBN yung About Kabit. Nagre-reaction video ako. At the same time, gumagawa din ako ng aking thoughts about sa movie or episode. So ang ginagawa ko is gumagawa ako ng title, ang pagbabanta ni Lino kay Jackie, ang pagbabanta ni Lino kay Jade, tapos slash, full episode, tapos anong klase episode siya. Syempre kung ikaw yung manonood, iisipin mo talagang full video siya or isa siyang
full episode ng gabing yon. So i-click nila yon siya, tapos pag click nila may lalabas doon na sa video na click the link down below. Ang ginawa ko is naglagay ako ng link sa baba kasi yung link na yun is diretso sa parang link ng ABS-CBN, parang anong tawag doon, nakalimutan ko yung link sa ABS-CBN, anong tawag doon, ewan ko, nakalimutan ko na. Yung doon mo makikita yung mga full episode ng mga movies or mga drama sa ABS-CBN. Kalimutan ko yung guys, link nila, Pinoy TV, whatever, parang ganyan. So ang nangyari, nag-upload ako ng nag-upload. Sa every upload ko, umaabot siya ng 20,000 views, 40,000, 50,000 views. Pero yung monetization niya is, kasi 1 minute lang yan siya, so medyo mahina yung monetization niya. Nag-try ako sa aking 4th upload ng ganung type ng video. Ang nangyari is bigla ako naka-receive ng community guideline strike. So ang community guideline strike ay same lang yan siya sa copyright strike. Merong maglalagay ako ng screenshot dito. Ayan, screenshot. Ayan, so makikita nyo sa screenshot, dalawa siya, ballistic siya na dalawang klaseng strike, copyright at community guideline. Ang copyright strike is kung kayo ay gumagamit ng material sa copyrighted ng isang company or individual, pati music or anything basta may nagmamay-ari. Ang community guideline strike, dyan kayo titirahin sa, ang nangyari sa akin is naglalagay daw ako ng link na nagdadirect sa ibang website which is against sa community guideline ng YouTube. Pati yung mga nudity, parang hindi siya pwedeng gamitin or i-post basta mga ganong video kasi again siya sa community guideline ng YouTube. Kung meron kang time, basahin mo doon ang community guideline ng YouTube, pero para magka-idea ka kung ano ang dapat nyong gawin at hindi dapat gawin. So sa part ko naman, ginawa ko siya kasi nga once monetize ka talaga guys, iisipin mo talaga, ang first sa isip mo is gagawa ako ng kahit anong video basta magkapera lang ako. Yan yung nalagay sa isip ko. Kaya ako siya naisip gawin kasi nakikita ko din siya sa ibang mga YouTuber na naglalagay ng, for example, Harry Potter Death Hallows 2 full movie. Pag click mo sa video is click the link down below sa description. Andun yung link sa description box, which is hindi pala siya pwede sa YouTube kasi magkakaroon ka ng community guideline strike. If you got or get 3 community guideline strike, automatic guys, your account will be terminated. So delikado masyado kung gagawin mo siya. Kung ako sa'yo, huwag mo na lang siyang gawin. Another example ng self-admitted na clickbait is, for example, nagpunta ka sa isang lugar tapos meron kang nakitang malaking ice cream na laruan or display, tapos sasabihin mo sa yung title, the biggest ice cream in the world. So pag click ng audience, syempre panonoorin nila ang video mo kasi na-curious sila kung saan makikita ang biggest ice cream in the world. Pero yun pala is laruan lang pala siya, and it is a 20 minutes video pero yung ice cream is nasa 1 to 2 seconds lang ang kanyang exposure. So yun ay isang type ng clickbait na maaaring ginagawa ng maraming YouTuber or ginagawa ko din, pero hindi naman siya ganoon din ka-delikado kasi wala namang nagre-reklamo unless may magre-reklamo sa mga videos mo o merong magre-report. So ang pinaka-last na clickbait, ito yung pinaka-sikat ngayon guys sa mga YouTubers. Kahit sinong YouTubers ginagawa ito, hindi tulad ko kasi hindi ko to ginawa. Yung maglalagay ka ng question sa iyong thumbnail tapos hindi mo siya masasagot. For example, magkano ang sweldo ko sa YouTube? So yun ang isang sample na maraming gumagawa, magkano ang sweldo ko sa YouTube, pero maraming YouTubers ang hindi sinasagot yung question na iyon. Ang sinasabi lang nila is basta nakakakain daw sila or nakakabili ng ganito, ganyan, nakakabuhay na daw, pero hindi nila ina-answer yung magkano ba talaga ang sweldo nila sa YouTube. Not like me na in-answer talaga namin siya kung magkano specific sweldo, pero yung iba kasi natatakot kasi andun din siguro sa kontrata na bawal talagang i-divulge kung magkano ang iyong rate sa YouTube o magkano ang sinusweldo mo sa YouTube. Pero sa akin, gusto ko maka-inspire ng mga YouTubers na bago din, kaya sinasabi ko kung magkano talaga ang aking kinikita sa YouTube
nung panahong yun. So ang clickbait guys is hindi siya maganda sa paningin ng maraming tao kasi nga nabubisit sila pag nakakabasa ng clickbait tapos hindi pala totoo na yun ang laman ng yung content and humihila ka lang ng views. So kung ako sa inyo, try to think a better way na mag-clickbait pero hindi masyadong malayo sa yung content guys. I mean, you're talking about skincare pero ang yung content is reaction video, sobrang layo guys. So dapat malapit lang siya sa iyong content. So that's it about clickbait. If you have any questions about YouTube na gusto nyo gawan ko ng videos, just drop the question down below at gagawan ko siya agad para sa inyo guys, para sa inyo. And I'm very happy for 7,200. Malapit tayo maging 7,300 guys sa ating YouTube channel. Salamat sa lahat na nag-subscribe at tumangkilik sa aking video. At maraming salamat sa nasiyahan at na-motivate na gumawa ng vlog. Nang dahil sa aking video, nakakataba siya ng puso guys. Maraming salamat. At dahil dyan, gagawa pa ako ng maraming vlogs in the future. Bahala na yung mga bashers dyan. Wala akong pakialam sa inyo. Basta ito ay para sa aking mga viewers, loyal viewers. Thank you so much. And padami na tayo guys. And maraming salamat talaga sa inyong lahat. And magpapag-giveaway ako pag nahabot tayo ng 10,000 subscribers. We can do it guys before the end of the year. And that's it for my vlog for today. Sana na-enjoy yung aking vlog tutorial. Maraming salamat. And please don't forget to subscribe to my channel and like this video if you like. And kita-kits sa next kong tutorial. And guys, always love your family. Bye! Thank you!